Hindi mo na itatanong, may isang liblib na nayon sa kabundukan na kung saan matatagpuan ang gumagawa ng traditional tattoo na kung tawagin ay batok. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang recipe ng menudo na isa sa mga baon natin nung umakyat tayo doon habang kinukwento yung mga nangyari sa biyahe na yon. Bago yung mismong araw ng biyahe, iluluto ko na yung mga karne para hindi masira at mabilis na lang lutuin pagdating. Babalot ko ito ng mabuti bago ilagay sa freezer. Sa araw ng biyahe, ilalagay ko na lang sa cooler. Pero kahit wala, okay lang kasi malamig naman sa sasakyan. Para mas malinamnam, madaling lumambot yung karne, ibabad muna natin ito sa toyo, patis at tomato paste. Sobrang layo ng biyahe na ito, kaya maaga din kami umalis. Nakakatuwa yung van namin, parang hindi kami mahihirapang hanapin. Pagdating ng lahat, bumiyahe na kami. Pagdating namin sa unang stopover, bumili muna kami ng merienda at ng iba pa naming kailangan. Kapag madaling araw, madalas sarado yung mga kainan. Kaya bago kami magpagasolina, nagkape at kumain muna kami ng hapunan. Kalahating araw din yung biyahe kaya nagpa-full tank na kami para tuloy-tuloy na. Malapit na kaming umahon sa zigzag kaya bumili muna kami ng iced coffee para kalmado lang kami sa biyahe. Pag zigzag yung daan, malaking tulong ang seatbelt kaya naman nakatulog ako. Paggising ko, tumigil kami sa Panda para makapag-CR break kami. Mga ilang oras pa kasi bago kami dumating. Pagdating namin sa unang bayad, naghanap kami ng almusal. Buti na lang may bukas na. Habang naghihintay ng order, pumunta muna ako sa palengke para bumili ng mga gulay na kailangan ko. Mura lang din yung gulay nila, kaso nga lang may kulang. Bell pepper na lang. Sakto, pagdating ko, luto na yung almusal. Sinubukan ko ding bilhin yung bell pepper nila, pero libre na lang niya binigay. Kumpleto na, kaya pwede na kaming tumuloy. Biyahe na to, madalas ang landslide sa daan, kaya mahalaga, kabisado ng driver, yung bawat liko para sa kaligtasan ng lahat. Pag sikat ng araw, makikita na yung mga ulap na bumabalot sa kabundukan. Bago pumasok sa nayon, kailangan munang mag-register sa checkpoint ng DENR. Dito rin tayo magla-log out bago umuwi kinabukasan. Galing dito, konting ahon na lang papunta sa jump off. Matagal na kaming umaakyat dito, Sakto dating mo. kaya may paborito na kaming guide. Tara na. Oh! Ayun. Turkot ko! Ay! Kailangan ng turkot, ma'am. Ay. Gaya namin, masaya din siya na bumalik kami. Tsaka alagang-alaga kami sa kanya. Bago bag mo ah. Seryoso! Dahil sa bagong tulay, hindi na masyadong mahirap at saglit na lang yung paakyat sa nayon. Noon kasi, iikot ka pa sa waterfalls at matarik din yung aahunin bago makarating. Lunes pa lang ngayon, maraming bata na bumababa para pumasok sa school. Hello. Nasa taas pa ng nayon yung homestay namin, kaya kailangan pa naming maglakad ng kaunti bago makarating. Pagdating namin sa homestay, hinanda na agad namin yung tanghalian. Una naming sinalang yung pansit canton. Sobrang layo ng biyahe kaya sigurado gutom sila. Habang maaga pa, sinimula na din ng mga artist namin yung proseso ng traditional tattoo. Tinik ng suha at uling ng pine tree yung ginagamit nila. Habang ginagawa yung tattoo nila, sinalang ko na din yung menudo. Bago maggisa, prito muna natin yung patatas at carrots. Prito din natin yung ibang karne gaya ng hotdog at atay. Para mas malinamnam, igisa din natin yung tomato paste. Dahil dito, lalabas yung mga natural oil na lalong magpapasarap sa sarsa ng menudo. Kapag rich at darker na yung kulay, pwede nang igisa yung karne. Lagyan ng tomato sauce, tubig o chicken stock. Kapag malambot na yung karne, pwede nang ibalik yung natitirang sangkap. Nag-ready talaga, dyan siya nag-spray. Kapag hindi ka sanay, masakit at nakakapagod kasi yung proseso. Kaya mahalaga na makakain ka ng masarap para makabawi ka ng lakas. Sarap din ang ulam namin, parang simpleng handaan. Sabay-sabay din kami kumain kaya lalong nakakagana. Katapos namin magtanghalian, pinagtimpla kami ng kasama namin ng barista ng kape at matcha latte. Bago magpatato ng signature, nagpahinga muna ang lahat. Bumaba din muna ako para makipagkwentuhan. Kasi medyo matagal na rin nung huli akong nandito. Pwede ka ding bumili ng mga souvenirs dito. Nung kami na yung kasunod, bumaba na kami para pumila sa signature niya. Alam mo, 180
28th birthday niya ngayon, buti na lang inabutan namin siya at pinagbigyan niya kami. Magiging memorable yung araw na ito para sa amin. Yung pirma niya kasi yung kukumpleto sa experience ng mga kasama ko. Kasi iba pa rin talaga kapag meron kang tattoo galing sa living legend. Sopas at chicken curry yung hapunan namin. Mahaba yung naging araw namin kaya excited kami kumain ng masarap. Sulit yung biyahe at pagod namin kasi nagawa namin lahat. Siyempre, hindi mawawala ang cake kapag may birthday. Maaga kami nagpahinga kasi sasalubungin namin ng sunrise. Mula doon, makikita yung malawak na palayan, malamig at sobrang sariwa ng hangin dito. Nagtatago pa sa likod ng kabundukan yung sinag ng araw. Alam mo, maraming beses na ako nagpunta dito pero hindi ako nagsasawang bumalik. Malayo ang biyahe pa uwi, kaya naghanda kami ng maraming almusal para naman hindi kami magutom sa daan. Bago kami umalis, nagpaalam muna ako sa kanila. Bye-bye. Sabi ko, babalik din ako Bye, agad. April. Thank you. See you again. Bye-bye. Tinanong ko rin kung may gusto ba silang pasalubong pagbalik ko. Pababa sa tulay ang daming batang naglalaro. Nakakatuwa kasi gusto nilang magpa-picture. Sige. Okay na din para naman may remembrance ako sa kanila. Marami na ding nagbago dito pero ang mahalaga, napapanatili yung kultura at naibabahagi sa mga biyahero na katulad natin. Buhay na buhay pa rin yung tradisyon nila. Sobrang nagpapasalamat ako sa experience na ito. Bago mag-log out, nag-picture taking muna kami sa marker ng village. Maganda din yung tanawin dito. Dumaan din muna kami sa palagi naming binibilihan ng gulay. Sobrang mura kasi dito, kaya marami akong nabili. May mga tindang merienda din dito. Kapag dito ka dumaan pa uwi, makikita mo si Hulk at Spider-Man. Dito din mabibili yung masarap na turon at homemade siomay. Para hindi kami abutin ng gutom sa biyahe, nagpasya kaming mag-early dinner. Marami yung serving ng order dito, kaya mabubusog ka talaga. Habang pabalik, madadaanan din yung sikat na half tunnel. Hindi matatapos ang biyahe kapag walang inuwing pasalubong. Dumaan din kami sa bilihan ng dried fish. Alam mo ang kulit ng may-ari kasi bukod sa free taste, Libreng kanin. medyo busog pa kami pero hindi namin napigilan. Ang saya ng biyahe natin, no? Sama ka ulit sa susunod.